Ayaw niya talagang pumayag. Bird nga daw yun, hindi ball. Bird. Bird na yun, bird. Oh, sige, tingnan mo. B yan. Ball. Bird. Bird. Oo nga, hindi naman common letter B, ball na. Mayroon ding bird. Bula nga daw kanina, bula. Bula. Ayaw talaga niya pumayag. Ball daw yung B. Ayaw niya pumayag. Ayaw niya talaga pumayag. Ball daw dapat yun. Pwede nga din bird. O, di mo ulit. O, hindi nga. Pwede nga din na bird. Bird po, bird. Bird, oh. Sorry. Ayaw niya pumayag na bird yun. Yung B daw ay ball. Pinaglalaban niya yung letter B. Oh, sige na. Oh, sabi ulit. Oh, B. Ayaw niya talaga. Ay, ito sa A. Oh, sa A. Oh, sa A muna. Ito, sa A. Oh. Galing ah. Oh, ito pa. Ito pa. Ito pa, A. Ulit. Oh, galing. Eh, sabi. Sabi ulit. Sabi. Ayaw talaga pumayag na bird yun. Ball daw, ball. Hindi nga. Pwede nga bird din yung letter B. Oh, sa letter A na lang ulit tayo. Oh, letter A na lang ulit. Hindi makamove on. Oh, dito na. Oh, sa letter B. Oh, sige. Sorry po, bird. Bird kasi yung nilagay nila dyan eh. Hindi ball eh. Sa letter B, hindi kasi ball ang nilagay dun sa letter B. Hayaan mo na, bird na lang yun. Oh, dali. Oh, dali. Dito naman, sa iba. Oh, letter A ulit. Nakalanay lang. Oh, sa letter A ulit. Oh, sa letter A muna. Oh, sige. Oh, sa letter B. Paborito mo yung ball. Oh, bird daw.